Ayun na, tinalikuran na. Mga kagamba, magandang araw ulit. Andito si Happy Man. May collab kami yan. Maglalaban kami ng samon. Ayan o, mga kagamba. Ayan o. So parehas ng kulay, master. So patusok lang yung puwet ng akin. Patusok ba yun sa'yo? Ako sa'yo, bilog. So ito sa akin, mga kagamba, mga kapiman. Ayan, syempre, salmon din, syempre. So, shoutout muna natin. nanalo na to sa gagamba sa salmon po ni Master Mendo 2 beses. Ito, shoutout pala sa mga subscriber natin dyan. Si Justin Amparado, Jairo Malyari, The Hunter PH, J. Laps, Jairon Chavez. Siron Ba yun? Oo, Siron Chavez. Kinaihan kasi nung salmon, hindi ko na mabasa. Jan Diharo, Daniel Hirona, Street Spider, Jack Spider TV, Gagamba TV, Christopher Rivera, Tatay, and then Clarence Rivera, anak. Ayun. Mark Kevin Francisco, and then Maki Wu, and Dabalito. then Roger Herio, and then Joyce Ki Niera. Yan. Niera ba yun? Niera. Saka si John Grijaldo. Grijaldo ba yan? Ito to, tingnan mo yan kung Grijaldo yan. Si John Grijaldo, and then si John Grijaldo ulit. shoutout sa'yo, tawag ito, Kaider Samonte. Yan, idol Yan, natin. si Kaidan Samunte. Magandang araw sa inyo lahat sa panonood ng aming mga upload. So, ito paglalabanan namin ni Happy Man ngayon, mga kagamba, pares ng salmon kasi nga, ang sabi ko nga, upgrade na raw. Ayan, pakita mo yung salmon mo. So, lumaban ito kanina, Master, sa regular na gagamba po ni Idol Javi Bonbon. So, nanalo siya. Ganon. Oo, 3 beses na nanalo ito. Ganon. Sa dalawang salmon mo, tsaka sa regular. Ito, kararating lang, galing Isabela. Medyo nahilo-hilo pa sa sabas. Tingnan natin kung sige. mananalo ulit. Sige, paglalabanan natin mga kagamba, salmon sa salmon. Maligalig po yung kanya. Yung atin, tumahay lang. Yan, maligalig po. Po. Yan. Kulit. Yan, okay na yan. Kahit nakatalikod. Ganon. Oo. Okay na kay Happy Man pala nakatalikod Tirahin na natin to ng nakatalikod. May ads na. Okay lang. Shoutout po sa idol natin kay Idol Gagam Choice. Gagam Choy, Chap Choy. Ayan. Naglaban na kaagad. Ayun! Ba? Kitang-kita Tumalsik nyo yun kung yung akin, paano lumaban yung sa amon Tumalsik ko. yung akin, tumalsik. Mga kagagamba, nakachamba lang po syempre sa akin. Nabigla lang yata, nabigla. Kasi nga, syempre galing sa biyahe ito, Master eh. Ayun! Pero ayaw. lumalaban din yun sa'yo ha. Ayaw makipagpigaan. Pero lumalaban, Master. Ayun! Nalalaglag. So, nakatatong laglag na po yung kay Master. Pero tinan po natin. Ayun, 4 na beses na laglag po. ulit. Ay, wala pa pala. Laglag ulit. Tatong laglag lang po. Ayan, sige, talikuro mo na. Ayun. Wala, medyo Mahina na siya sa tama. na sa laban to Mahina. Bata pa yan, Master, di ba? Bibi pa nga Ayun, lumalaban na sa'yo, kaya ayaw masakmal eh. Ayun! Naglips to lips na. Puro tulakan lang. Pero hindi. Kaya sakmalin, kaya lang lumalaban din sa'yo. Ayaw yata nila itong stick ng barbecue Naamoy nila yung ulam. Ayun. Wala na. Baka meron ka pa dyan, Master. Labasan ko ulit to. Hawakan mo muna, ilalabasan natin ulit. So, panalo po yung atin, mga ka-Happy Man. So, sa madaling salita, 4 na beses na po na panalo po ito, yung kasaman po natin, mga ka-Happy Man. Ang dami na. Oo. So, yun, aalagaan po natin to para mailaban natin mga ilaban. Tingnan natin kung makakailang panalo ito, mga ka-Happy Man. Parang balik na. Wala na ba dyan yung ano?
So habang naghahanap po si Master Mendo, waiting po yung ating salmon na naghamon sa kanyang salmon. Ganon? Naghahamon ba yan? Yes. So yun. Shoutout po sa buhok natin, mga ka-happy man, mga kagamba. Hawi ng konti habang nag-aantay po tayo kay Master Mendo. Raven Cruz! Syempre, kita niyo naman, di ba? Wala lang. Yan yung buhok niya na dinalaan ng pusa kanina. Ay, nakita mo yun? Oo, kaya ang kintab. Akala ko ako lang nakakalam eh. Nakita mo pala yun? Grabe. Kaya ang kintab. Ang galing ng pusa ako. Hindi, parang sa cellphone mo lang yun, Master. Ah? Parang sa cellphone mo lang talaga. Bago kasi cellphone mo eh. So shoutout po doon sa magandang cellphone po ni Master Mendo. Bago, iba na talaga kapag ka, alam mo na I Wonder TV ka. Ah, ganon? Ito na lang. Ayan, okay na yan. Huwag yan. Payat siya, oh. Maliit. Huwag yan. Yung isa kanina, mas okay pa yun. 5 piraso. Ayan. Ayan, pipilitin na natin itong paglabanin mga kagagamba. Content ko lang yan. Ayan. Oh. Ayun na, tinalikuran na. Uy! Patay na. Ayan na, ayun o, ayun o. Ang ganda ng laban. Ayun o, uy, nagkabitawan lang. Hiwalay. Ayun na, tinalikuran na. Uy! Sayang, ang ganda ng laban, mga kagagamba, mga ka-happy man. Nabitawan lang po ni Master Talagang Mendo, lips to no? lips talaga. Ayaw. Grabe yung laban yun, no? May bataan na itong akin. Oo, ang ganda ng laban. May bataan na itong akin. Kitang-kita nyo naman kung gaano katapang yung saman po natin, mga ka-happy man eh. Grabe, nagbitaw lang yung isa sa kanila eh. Para sila may katis. May katis May din katok. po. Ay, may katok. May Katis katis. lang, may katis lang. Ayan po, Ay, may bataan na yung akin. May Ayan, bandera na. habang nakatalikod po sa atin, yan, gusto po, ayan, kakatisan na yan talaga yung atin. Para madadali na yan. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun! Nagpatiulog yung akin. Talagang Oo. inano talaga ng ating happy man. Ayan o. Pero paras po talaga, nagsakmalan. Ayaw na. Kaya talagang tinamaan din po sila sa isa't isa. Bumababa na lang ng bumababa. O yan. Ayun o. Ba, paras matapang. Pares nangangayaw. Oo, paras matapang mga ka-happy man. Ayan, parang may katis nga rin. Oo nga, may katis ito. Sa, Pares Bandang- siya na nagkagatan Kaliwa. kaya bumitaw ang bawat isa eh dahil pares na saktan. bandang kaliwa po. Pero, ayun, sa kanya bandera na. Oo, may bataan siya. Bandera na. Bandera sa bataan. Pero yun, ang ganda ng laban, samon to samon, no? Grabe. Ayan, no? Ayan na. Ayan na, sakmali mo na! Sakmali mo na! Wala na. So, ayaw na mga kagagamba. So, yun, nakadalawang panalo. Oo. Nakadalawang panalo Dalawang yung... panalo ba yan? Oo, nakadalawang panalo yung atin, mga Parang hindi ko kapiman. nabilang ah. So, sa madaling salita, mga kapiman, maganda naman naging laban. So, sa 4 na panalo po siya, sa 3 samon, tsaka... Yung 3 samon na yun, para kay Master Mendo, tsaka sa regular na gagaman ni Idol Happy Bonbon. Ayun. So yun, Master, mayroon pa ako dito isa. Ano yan? Salmon din? Isa mo din, mas maliit lang dito. Ano paglalabanan natin ngayon? O mamaya sa content mo? Sa content ka naman, sa Sa content naman. content daw niya mga kagamba. So, papaalam muna kami. Abangan nyo rin doon sa content niya. Oh, Yung yes. isa. Magiging maganda rin laban natin doon, Master. Baka mamaya magkabaliktad. Ako naman panalo doon sa content niya. Yes, pwede, maaari. Kasi may ngipin yan eh. Baka doon natin masasaputan yung masasaputan. Pwede Pwede ba yun? Kasi Pero, para sa amon yun eh. Shoutout pala sa buhok ni Happy Man, ang kintab. Ang galing ng pusa akong dumila. Ayan o. Kumintaw eh, no? Ang kintab yung buhok niya. Grabe. Alam mo na pag sa kalabaw mo padilaan yan, Oh, mas makintab yan. grabe si Idol. Ayun ang Gagamchoy pangsok- ko, yun ang kumakain-kain. pangsok ko nung Si araw. Gagamchoy po, kumakain po ng batchoy. Salamat po sa nagbigay. Dali So- kayo doon, Sierra. Bigang So boy. hanggang doon lang mga kakamba. Maraming salamat at sa muli, isa-shoutout natin ulit yung mga hindi natin na-shoutout. Mayroon pa pala rito sa likod eh. Oh. Ayun, Ito pa pala, itutuloy namin si Kasungki TV. Kasungki TV. Place. Si Kenji Kenji Perez. Suma. Cum laude. Hindi, Yukihira. Carlo J. Sumelang. Yan, malimit yung Si Idol Carlo Si J. Mima Vlogs. Si K.
Arkinis, Okay. Alas TV, Aurelio Ruar, Ayan, si Aurelio, si Idol Aurelio. si John Kenneth Ramirez, Ayan, si John Kenneth. Oh, ayan. Denomiar Yunak. Yunak, Bonak ba yan? Yunak. si Iwat Libera Rimando, si Edward, taga ano to? Quiapo, United States of JB Quiapo. Gagamba Giants. Ayan, si Joshua Lasala. Sala, Alvin PH, Wilbert Operio. Operio, Alps TV, Piris Shan. Perishan. At saka dyan pala kay RJ Bernardino, pagaling ka, Git Wilson. Yung si ano, yung binigyan mo ng nabigyan ng isang kahang banusan. Oo, Idol, wag ka mag-alala, makakapunta kami sa diyan. So, Ah. pagaling ka, always pray lang para mabilis ka pong makarecover diyan sa site mo. Ayun, kung hindi man, palitan natin paa mo ng iba. Oo. Kung ayaw na talaga nung paa mo. God is good naman, Master, God is good. So, Correct. ano tayo, maniwala lang tayo sa itaas. Always lang tayo mag-pray para patuloy ka gumaling. Para kay Idol. RJ Bernardino. Congrats sa'yo, Idol. Mapupunta ka rin namin dyan. Pagaling ka, Brad, at baka susunod na araw, tatakbo ka papunta rito sa amin. Oo, tama yan. Okay. So, tulungan ka namin na mag-pray para mabilis yung recovery mo, Idol. Okay. So, hanggang doon lang mga kagamba. Marami pong salamat. Syempre, sports game kami ni Master Mendo, syempre. Yun. Mendo in the house. Mausay. So, in the house, yun ang chat group nila. Oh, syempre. Okay. So, hanggang doon lang mga kagamba. Maraming salamat.